Ang pag-ibig ko sa'yo, higit pa sa pilak at ginto. John, Mark, and Gerlie, you are just starting. Pero yung pagpunta ninyo dito, isang napakagandang pagnilayan at iiwan sa inyo na sa pagpasok ninyo sa dambana ng ating mahal na Birhen na ngayon kamukha mo na siya. You see, beautiful, it takes a long journey and a difficult road in order for us to see beautiful things in life. Dumating na ang araw na aking Ang ganda. Wow, thank you sa gift mo. Parang magagamit ko to everyday. Pagpapasok ako kasi nakikita ko na siya. Lalong-lalong ang tatak niya ay silin. So thank you sa gift and see you later. I love you. Sa pagsuyo mong bigay sa akin, nabihag mo na. Unti-unti nang ang nabuhay, pusong pagod na. John Mark, do you take Gerlie here present for your lawful wife according to the right of the Holy Mother, the Church? Yes, I do. Do you give yourself to her as her husband? Yes, I do. Do you accept her as your lawful wife? Yes, I do. sa puso ko'y ikaw ang bumihag. Dumating na ang araw na aking matagal nang ang pinakahihintay. Sa dambana tayo maghawag kamay. At bukas, pagsikat ng umaga, Ano to? Thank you bakit sa pagbigay ng bag. Magagamit ko to pagka pumasok sa trabaho. Sana all. I love you bakit. Pangako sa'yo, sa hirap at ginhawa, nandito ako. Ano ba na mangyari? Pangako sa'yo. Sa hirap at ginhawa, ikaw ang mundo. Gerlie, do you take John Mark here present for your lawful husband according to the right of our Holy Mother, the Church? Yes, I do. Do you give yourself to him as his wife? Yes, I do. Do you accept him as your lawful husband? Yes, I do. Dumating